Shake! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake!
Okay, RUG? Wala kaming SG, choice! go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Ilalagay mo daw. for container. Siguraduhin mo talaga, Tanya at Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo ah. Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito, girl, Okay, ito, yan. ito. Lagay mo tayo yung rice, Bowl. dyan. Ito yung rice. Yan, tama? Lagay mo pang, sige pa. Ay, bumuhos malas. Sasagad ko na ba? Lagay mo. Okay na? Ayan na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapo. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng konti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. nga! Okay na yan! Okay na yan! Okay na? May Okay na yan! nalagay na. Okay. And then, ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Hay! Lahat na ba? Lahat! Hay! Guess na, alam mo, lahatin mo na. Ay! Wag daw pala! Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! Some more! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More, ayan. Sige, more. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige, okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance Okay na level, yan. okay. Alam mo, And then- More, hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next. Tiyag ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa! Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay More. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! Bigyan dito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa. Ito tapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, naghugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hala, hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, mimix Tapos mo muna get ba? one. Get one, tapos pasubo isa. Oh, lahat nila, porkin. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! Uy, yung ano, do not Ay, durugin mo like Mama, yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Friends, Bago mo ilagay ano dapat. ibig sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka muna. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay.
Okay, punta na tayo sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa mo. Ano na gagawin? Gutom ka na ba? Gutom naman Okay, to. what you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan! Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. okay. Yan. Okay na? Sige, yan. Sige. One more. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag! Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Last! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Oh, no! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Di ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, labas mo na itong galit mo kay DJ Shiny. Yan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, Show bakit your lahat nandun na sa loob? mama. Di ba gaganyan? Tapos, In ano? the- Okay na to? I'm on your left, on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo. Isang subo. Laki, grabe. Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw. Kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito Yung, ang eh. laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Nag-enjoy ako sa songs, by the way. Fairness, ito sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan mo muna. Ay! Hindi nahalo. Yung iba. Yeah. May kasamang silikat packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one, Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Sige, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalabang ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya ko buhatin ito, no? Diba? Oo po. Oh, kaya.
Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, si Ocampo. B.O. Campo. Dito cross, ma'am. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo, si Arnel kaya. Oo, ilalaban ako nito ng putukan at basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ako, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel, babay ka na kay mama. Halika na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCX na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabi mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa AFAM. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30. 30. Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera.
Dito ako sa may ano. Kuya, tough to, diba? Dito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka mo, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Delikado yun. Ma, hindi, nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Sige na ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayway ka sa camera. Kawai, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba? CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba akong ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing po. Bonjing eh. Ano ka kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Kakasalan ko po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing? Mahal mo din ako. Mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Nakakunot yung noo niya, oh. Ay, bakit kaya? Ang taas kasi ng ano, ang taas ng gas. Kala ko taas ng hairline. Yung pala yun, dahil ang taas ng presyo ng gas. Yes. Hindi pala dahil mataas lang yung hairline, walang pambili ng mga kung anik-anik pangpadami ng buhok. May iba akong kilala, nagpapa-implant pa ng hair follicle para lang hindi tumaas yung hairline, ha? Ay. Yun yung mga maraming pera. Kaya nga, dude, alam mo, kung sakaling wala kang itsura ngayon, ibig sabihin lang nun, wala kang pera. Ngayon, alam ko na. Oy, may pera ka. Si Titan Jello may itsura. In fairness naman, alagang ano ka? Alagang white rose. Papaya! Hindi ka na eh. Hindi, ako alagang white rose papaya ako. Hello? Oo, White diba? rose papaya Yun nga, kaya ano ko sa'yo, naki-ride. Hindi, akala ko may iba nag-aalaga sa'yo, tao. Depende.
Ikaw talaga. Anyway, kabisyo, dito sa piling namin kasama mo, kami ang mag-aalaga sa iyo. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasama si DJ Rakitera. At syempre, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Chalo. At ngayong gabi, sabay-sabay nating alamin ang ating maswerteng Mr. Driver na magwawagi para sa... Knows no boundaries! Knows no boundaries! Boundary time na! Hi, kabisyo! Eto na nga ang announcement natin ng winner para sa Love Knows No Boundaries kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity! Wow! Dahil dyan mamimigay sila ng 1,500 pesos! Congratulations sa ating lucky winner ngayong March 19, 2026, Thursday. Isa po siyang taxi driver. Uy, Wow. ano From pangalan yan? Karansa Taxi. Uy, karansa. Yan. Plate number niya po is UVY230. VY230. Congratulations! Kuya Benito Cobale. Uy, Kuya Benito Cobale. Cobale. O Cobale. Ganun. Ay, masyado mo namang inartihan. Pag natanggap yung 1.5, ang apelido na ay Cobale. May panggas na si Kuya Cobale. O yan yung first name ulit? Ayan o, Benito. Benito. O, pang-English na Benito, ano? Yan. Benny. Benny Cobale. Congratulations, Kuya Benito Cobale, Karansa Taxi na may plate number na UVY230 at handog po yan ng ACS kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. At kabisyo, eto na nga ang patikim ng DJ Rocky's Secret File with Jello. Nahuli ko siya na nakikipagkita dahil sa GPS. Wait lang, kanino siya nakikipagkita? Ay? Baka sa manghuhula. O kaya pinagkakautangan. Oo, pwede. Oo. Nagbabayad, naguhulog. Nagbabayad, oo. Nahuli ko siya nakipagkita dahil sa GPS. Yung sasakyan mo ba may GPS yan? Oo, meron. Alam mo kung saan huminto, alam mo kung ilang kilometer ang tinakbo niya. Hindi, pero may nakakamonitor ng Oo. location ng sasakyan mo? Makakamonitor. Pwede. Sinong nakakamonitor? Siyempre, mga taong may karapatan na mag-monitor. Napaka-safe na answer. Oo, di ba? Kung sino may karapatan, kahit naman lahat, pwede mag-monitor. Ganun. Alam mo ako, hindi ako nakahuli sa GPS. Alam mo saan ako nakahuli? Saan? Sa dashcam. Ang mali niya lang, hindi niya pinatay. Ay. Yun lang, dashcam. Dashcam, no? May nag-cam. Ay. Camera. Camera. Nagkamay. Oo. Kamay. Ganun. Dapat kasi hindi dapat gumagamit ng personal na sasakyan. Totoo. Ay, Malas yan. Wag mong gagawin na magpasakay ng ibang babae O ng ibang chicks lalaki. mo o ibang lalaki sa sasakyan na personal. so dapat ginagamit saan? mo. Dapat saan? Sa Grab, GSM, taxi, bus, ganun. In-drive, ganun. Pwede mong isakay dun. Doon pala. Umarkila ka na lang ng ibang sasakyan. Kesa sa mahuli ka pa sa totoo mong sasakyan. Yan. I-park mo lang sa simbahan yung sasakyan mo. Anong ginagawa mo dyan, ha? Nagpe-pray. Nagre-retreat. Nagre-recollection. Nagko-confess. Nagko-confess kay Father. Aluhod ako. Anyway, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Cello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret File with Jello.
DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Secret Files. Kadyot lang! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ulat ako. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, bibiktima mo na naman Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi. Ah! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong
Puputukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Dahil magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Dito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ulat ako. Ang lamig. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha. Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan, kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming
maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files.
Rockies. Secret Files. With Titan Jello. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Dahil sa GPS, nahuli ko ang partner ko na nakikipagkita sa Hi DJ Rocky at DJ Jello. Ilang beses ko nang sinabi sa sarili ko na kaya ko. Nalilipas din ang sakit. Na baka drama lang ang nasa isip ko at nasa puso ko. Pero ngayon na hindi ako makatulog at halos araw-araw ay mabigat ang dibdib ko, napagtanto ko na kailangan ko na talagang ilabas ito. Sana ay mabasa nyo ang sulat kong ito. At sana ay matulungan ninyo ako na malinawan. Isa ako sa silent listeners nyo. Itago nyo ako sa pangalang Sarah. At ito, ang aking secret file. Magbabakasyon sana kami ng bunso kong anak sa probinsya. Hinatid kami ng partner ko na itago natin sa pangalang Alex. Inihatid niya kami sa terminal gamit ang kotse namin. 5:00 ng hapon, umalis na siya. Kahit 7:00 pa ng gabi ang biyahe namin. Ang sabi niya, ayaw raw niya na matraffic pa uwi. Ako naman umuo. Iniisip ko, considerate lang siya sa oras niya. Pero, hindi pala siya umuwi. Habang nasa bus kami, mga 2 oras na ang lumipas, ay wala pa rin siyang reply kung nakauwi na ba siya. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ako yung tipo ng babaeng laging nagbabantay o napaparanoid. Pero sa pagkakataong yun, may kakaiba akong naramdaman. Yung pakiramdam na parang may mali. Yung parang may kulang. Parang may itinatago. DJ Rocky at DJ Jello, may GPS tracker ang kotse namin. Kaya chinek ko ito. Nakapark ang kotse sa SM MOA.
nasa pinakadulong bahagi ng Esplanade Parking. Hindi yun daan pauwi. Hindi yun malapit sa bahay. Tinawagan ko si Alex. Minessage ko siya. Walang sagot. Out of coverage. Pero online. Parang restricted pa ako kasi hindi man lang niya nasisin ang messages ko. Chinecheck ko ang lokasyon ng sasakyan namin. Every hour. Pero nandun lang siya hanggang 12 midnight. Pagkatapos, gumalaw papuntang Baclaran. At tumambay ulit doon ng halos 1 oras bago umalis. Buong biyahe ko sa bus, DJ Rocky at DJ Jello. Parang may nakadagan sa dibdib ko. Gusto kong bumaba. Gusto ko nang umuwi. Pero wala na akong magagawa. Nasa expressway na kami. Kailangan kong maging nanay muna para sa anak ko. Kahit ang gulo-gulo na ng utak ko. Kinabukasan, 10 a.m. na siya nagreply. Sinabi ko kay Alex yung nararamdaman kong paghihinala na baka nagkita sila ng ex niya na itago natin sa pangalang Poppy. Etong si Poppy ay nagtatrabaho sa MOA area. Si Poppy, yung ex na araw-araw niyang kaduo sa ML. Yung ilang beses ko nang sinabi na hindi ako komportable pero lagi niyang sinasabi na kaibigan ko lang yan. Kaibigan ko lang yan. Na para bang ako lang daw ang nagbibigay ng mali siya. Nababaliw lang ako. Napapraning kumbaga. Hindi na ako nakatiis. Nag-video call kami. Nagpaliwanag si Alex. At ang sabi niya, pumunta raw siya sa ninong ng anak namin sa Baclaran. At para makasiguro, minessage ko yung ninong ng anak namin. DJ Rocky at DJ Jello. Confirmed. Nagkita nga raw sila ng partner ko. At dahil doon, medyo kumalma na ako. Sabi ko pa nga sa sarili ko, baka stress lang ako at mali lang talaga yung naisip ko. Baka mali lang yung kutob ko. Kaya lang, may parte pa rin sa akin na hindi matahimik. Pagka-uwi namin galing probinsya, ilang araw matapos ang Valentine's, habang natutulog ang partner ko na si Alex, may nag-udyok sa akin na silipin ang cellphone niya. Naaalala ko lang na may inilagay akong app doon. Yung app na NotiSave. Isang app na nagsisave ng notifications kahit nabura na ang mga mensahe. Matagal ko nang na-install yon sa cellphone niya at halos nakalimutan ko na.
DJ Rocky at DJ Jello. Dito ko na nabasa ang katotohanan hindi ko inakala. Hola, señorita. Anong ano? To be continued, guys. To be continued. Tapos doon, ano mo yung numero. Ay, oo. Top secret. Numero. Hindi ko pa pala napaano kay Papa Jax. Numero. Na-excite ako, dude. Nilagay ko agad yung bed natin dun. Okay lang, dude. Sabi ko, ay, mali pala ako. Tapos tinuro pa kita yung parang sabi mo, parang ay wala naman tayo na mag-usama ng first born. Mom brain! Mom brain, guys. Mom Sasarap brain. din ng timpla. Ano? Sasarap din ng timpla. Yeah. Ito yung ilang weeks pa lang naman tayo ulit nagsama. Sino? Ang Si may Gas sabi. Sabelgas. Gas Sabelgas. Ako, Ito ako. ang... Ako. Hindi, yung gawagano kasi ako kanina eh. Sino? Boss daw ni Gas Sabelgas. Sino kaya? Ano kayang ginawa dun sa parking, no? Dito yan, no? Malapit sa atin. Esplanade, dun, sa MOA area. Grabe, no? Alam ko yung mga parking dyan, eh. Ay. Madaming hotel na kaya dyan. Baka may sinilip. Hindi ako alam sa lugar na yan eh. Oh, pero may iba siguro dyan na nag-install na ng Noti. Check nyo yung mga cellphone nyo. Baka may nag-install na ng Noti Save. Noti Save? Noti Save. Noti. Notification from the word notification. Ah. Hindi Noti, ah. Iba yung naisip ni Jello. Gusto ko ng Noti. Oy, Noti ka ha. Hindi yun, dude. Hindi ganun. Noti ba talaga? Ikaw ah. Noti mo, dude, ah. Grabe, no? Huli, no? Talagang ang dali ng makahuli ngayon, eh. Ay, oo lang. Buti na lang, may peace of mind ako. Buti na lang! Alam mo yan! Buti may peace of mind ka, dude. Oo, dude. O ikaw yung nakapagbibigay ng peace of mind. Yun, parehas. Ayun. Nagbibigay ako ng peace of mind at may peace of mind na rin ako. Hindi, dude, kasi pag gumagawa ka ng kalokohan, dude, wala kang kapayapaan sa utak mo, eh. Hindi, tsaka parang pag gumagawa ka ng mali, parang minamalas ka, no? Yes! Yung mga blessings, dapat padating. Parang Bablock. parang lumalabas sa ilong. Ha? Parang lumalabas sa ilong. Ano naman? Confident na nga ako, sinasabi ko na nga eh. Yeah. Di, totoo yan ha. Malas talaga yan. Nakakamalas na. Malas talaga yan. Hindi siya nakakaganda sa buhay. Sugal, babae, bisyo. Hindi siya maganda. Diba? Hindi mahiyang lumuha ng tama timang pangunawa. Ano sinasabi ni Herwin? Hindi ko alam yan. Ano ba naman yan? Ano ba yun? Lumuha ng tamang timang pangunawa. Ang mga baybay ng bawat niyang salita. Ito. Royal. Hindi po ako loyal. Loyal. Naging faithful lang po. Ay. Natuto. Totoo. Natututunan pala yun mga kabisyo, no? Maging faithful ka. Ang ganda na itong topic na to, no? Natututunan yun. Alam mo po, naniniwala ako walang loyal na tao. Aso lang. Si Summer lang.
Si Summer yun. Si Summer, tandang-tanda ko yun eh. Yung in-interview sila, sabi ko, wala na to. Yung mga linyahan na ganun, alam ko na yan. Binder dandan. Hindi, kasi kapag ganun yung mga linya, hindi pa talaga seryoso yun. Hindi pa. Alam mo, naniniwala ako na walang loyal na tao pero pwedeng maging faithful yung isang tao sa'yo. Totoo yan. And kapag faithful yung tao sa'yo, mas matibay ang ibibigay niyang pagmamahal at pag-aaruga sa'yo. Yun. Oh, taray. Speaking from the heart. Grabe daw yung tawa mo. Pero alam mo, marami rin talagang... Marami rin naman na tao ngayon, sa panahon ngayon, na umasta, kala mo loyal, faithful, pero dami naman palang chicks. Totoo. Dami palang lalaki. Ganyan. Tama, totoo yan. Huwag kayong sinungaling, di ba? Aray! Aray, wag mo ganyan. Ganda na nga ng build up ko eh. Huwag kayong huwag kayong sinungaling ngayon. Uy, si Sir Marvin nanonood. Thank you. Aray ko. Nakita ko po kayo sa The Rage yung last year. Masarap po ba doon? Ano yun? Dude, ikaw? The Rage. Ikaw yun. The Radio. Ako ba? Sino nakita nyo? Alam mo, di ko alam yung The Tinamaan daw Radio. si Din. Di ko alam yung The Radio. Hello po sa mga taga Kuwait. Nanet. Koro. Rizal D. Shoutout po sa inyo. Marvin, good evening. B, hello sa'yo from UAE. Tinay, good evening. Hello daw kay Erica na nasa Qatar ngayon, sabi ni Ray. Erica, hello. Uy, hello sa'yo, Erica. Ikaw daw nakita niya sa Hong Kong. Sun Plaza. Tingnan mo, abot ka doon. Tingnan mo. HK Sun Plaza, no Hong Kong? Akala ko Hong Kong. Yung may free buffet. Kasama ko sila Konyo tsaka si Laika. Sino kasama ko? Akala ko Hong Kong eh. Dude, HK Sun Plaza, dyan lang yan sa gilid. Lakas ko naman, dude. Grabe naman yung Hong Kong. Diba? Kumain ka lang doon, no? Tapos bumalik ka Pilipinas. Ay, dude, pwede natin gawin yun. Kaya mo nga yun. Ikaw lang may karapatan na gumawa ng gano'n. Grabe ka naman. Iba ang lakas ng isang Rocky Terra. Iba rin naman ang lakas ng Titan Jello. Iba yun. Diyan ako nananalig. Iba din talaga ang ng lakas ng Titan Jello. Talagang pag si Titan Jello lumakas. Lahat kayo, pamilya mo. Yan. Kasama mag-Hong Kong. Ayan, lahat kayo kasama. Ilan yun? 1, 2, 3. Ang dami. Ayan, mga 6. Sabi ni Nolsky, HKG ang Hong Kong. Hindi ikaw na. HKG, yan. Yan. HK Plaza. Ano? Hello, sis. Shoutout daw sa partner niya na nagsuswimming. Ay, mali pala. Shoutout daw sa partner niya na nasa Dubai. No. Sabi niya, okay lang mang babae ka. Huwag ka lang magpapahuli. Ay. Magpapahuli. Ay, hello po kay Rain na nakatutok daw ngayon ang dating family ng One World McDonald's. Wow, hello po. Hello po kay Rachel na nasa Davao. Grabe talaga si hindi talaga nagpapatinag si Alexander Hidalgo sa Bukuan. Ay, si Ma'am Hershey, oh. Sabi, Sir Jello, basta mahalin at alagaan nyo sa anak na si Tin. Sobrang bait at effort. Uy.
Yan. Hello po kay Marvin. Sabi ni Obib, recommended pa po ba dun, madam? Ano masasabi mo dun? Okay daw ba? Oo. Kasi yung asawa ko, gusto niya dun eh. 1 out of 10. Okay, no? 10. May cheese sila eh. So, 9. Kung ano ka, gusto mo ng cheese, go. Tapos kung ang budget mo ay 799 pesos, mga ganun yung ano nila eh. So, 899 or 799 yata. Pasok, or no? 699. Pwede. Oo, pwede na. Kumbaga, goods. 8 out of 10 na, no? Goods. Oy, Sir Marvin. Hello. Himari. Sofia Ginto. Jinyang. Pwede. Ano pa ba mga ano? Meron kasi ako kinakainan dati na samgyupan dyan sa may... Yung... Dito din sa HK San Plaza. Ano ang pangalan? Yung nasunog. Tapos meron din dati sa... Dyan sa Conrad. Anong pangalan nun? Nasunog yun eh. Tapos favorite ko yun. Tapos kapag nakikipag-date ako, tapos susunduin ako dito, tapos dun pupunta. Ay? Pero lahat ng dinala ko dun, hindi kami nag-work. Totoo, hindi. Songdowon. Oo. Tapos nahuli pa nga ako dyan minsan. Hindi yung nahuli na parang nagloko ko. Kundi parang, kasi syempre di ba kapag babae ka parang, okay, di ka naman magpapangako na parang exclusively dating tayo. Yes. So parang, syempre nakikipagkilala ka nga. So nakikipagkilala ka. So, kailangan mo yun. Oo. Tsaka okay lang na malapit. Kasi para pag malapit, at least madaling makabalik kung sakaling ayoko na. Diba? Na parang, hindi ka na mababayaan. Traffic pa. Diba? So, one time yung waiter sabi, ma'am, di ba, nung nakaraan kasama mo si ano? Parang, yung mga best friend mo, ma'am, di ba, kasama mo sa sobrang every night, nandun ako. Client meeting kasi yun. John Michael Ginto, hello. Hindi, pero yun, sobrang, dun ako nag-enjoy kasi a la carte siya, dude. Hindi naman siya, di siya, anong tawag doon, yung only, pero a la carte. Tapos, favorite ko dun yung, gamjatang? Yung ganun. Gamjatang. Oo. Yung parang pork stew nila. Sarap. Naglalaway ako. Tapos, pork. Basta, sarap yung mga samgyup. Tapos, yung may cheese. Ano ba masarap yung may cheese? Dude, ikaw nagsasamgyup ka. Ginugutom natin yung sarili natin. Yun. Sasamgyup, iba-iba. Ay, iba rin talaga yung mga sinasamgyup ni, mayaman talaga yung, Titan Cheto, Iba iniisip ni Titan. Duda. Ito na yun. Guys, may bago kaming pakana. Yes, gano'n. Energy. Hello po sa mga Montes family. Ayun, Borongan Eastern Samar. Hello po sa mga taga Samar. Sa mga waray-waray. Ano? Mga waray-waray. Marunong ka magwaray, dude. May iba yan eh. Diri, wara, ganyan sila. Yung wala nila. Diri, wala. O yan, diri, hindi. Diba? Diri. Yung R nila, ma-R sila. Diri, wara. Tama Saan ba ako? yan? Sa mga ano yan? Sa Samar. Samar, diri. Mga ganyan. Nela, hello. Maayong gabi sa imo tanan, sa mga kapwa kong Cebuano. Hello po sa inyo. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila.
Kayo po ay nakatutok pa rin sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapuluan is already 9:45 p.m. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Tera. Mga kabisyo, sa isang relasyon, dapat paigtingin ang tiwala at respeto dahil isa ito sa magiging instrumento upang maging matibay ang relasyon. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi na istorya ni Sarah sa ating Secret Files. Ano kaya ang magiging takbo sa ikalawang bahaging babasahin ng ating Basa Princess na kwento ni Sarah at Alex? Malalaman natin yan sa Secret Files. With Titan Jello. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello, Part 2. Magbabakasyon kami ng bunso ko. Kaya inihatid kami ng partner kong si Alex sa bus terminal. Maaga siyang umalis pagkahatid sa amin para maiwasan daw ang traffic. Pero hindi pala siya uuwi. Habang nasa bus ako, hindi siya nagre-reply. Kaya chinek ko ang GPS ng kotse. Nasa MOA area siya. Ilang oras siyang naroon bago lumipat sa Baclaran. Kinabukasan, kinumpronta ko siya. Sinabi niya na pumunta siya sa ninong ng anak namin, na siyang kinumpirma ng ninong ng anak namin. Naisip ko baka napapraning lang ako. Pero hindi matahimik ang kutob ko. Pagbalik namin, sinilip ko ang cellphone ni Alex. At etong cellphone ni Alex ay ininstolan ko dati ng Notisave na application. Na-install ko ito dati at nakalimutan ko na naroon pala yun. DJ Rocky at DJ Jello, dito ko na nabasa ang katotohanang hindi ko inaasahan. Mga usapan nila ni Poppy. Si Poppy na ex niya. Mga plano, mga pagkikita. Noong una akala ko glitch lang o baka maling conversation. Hanggang sa mabasa ko ang pangalan ko. Baka mahuli tayo ni Sarah. Baka mahuli tayo ni Sarah. Dito ko na naintindihan.
na hindi ito pagkakamali. Hindi ito isang beses lang. DJ Rocky at DJ Jello, mag-iisang taon na pala silang nag-uusap. Nagkikita ng palihim. Chinek ko yung number sa isa pang application para makasiguro kung sino yung nagmamay-ari ng numerong yun. Tuluyan ko na ngang nakumpirma. Si Poppy nga ang may hawak ng numerong yun. Ang masakit pa rito, nalaman ko through conversations na siya ang kasama ni Alex noong unang PMS ng kotse namin. Nagbigay pa nga ako ng 5,000 piso para sa PMS. Tapos nang hingi pa si Alex sa akin ng 3,000 piso na dagdag. Samantalang wala pang 3,000 piso ang total ng PMS. Oo, nagtaka ako noon pero hindi ko na inusisa. Kaya ngayon, malinaw na malinaw kung saan napunta ang sobrang pera. DJ Rocky at DJ Jello, ang pangit mang aminin pero si Alex, noong mga panahong yun, wala naman siyang trabaho eh. Ako ang nagtatrabaho. Ako ang nagpapagod. Pera ko, yung ginamit nila sa mga pagkikita nila. Nakakanginig ng laman ang mga nabasa ko. Kaya ginising ko si Alex. Kinumpronta ko siya. Sinabi kong nabasa ko na ang lahat. Umiyak siya. Nagmamakaawa. Sorry ng sorry. Pero wala akong ibang maramdaman kundi galit. Hiningi ko rin ang side ni Poppy. Kaya lang nung kausapin ko siya, hindi nagtutugma ang mga kwento nila. May mga plano pa silang mag-abroad o magbarko ng magkasama. Habang ako, abala sa pagpapalaki ng anak namin at pag-iipon para sa kinabukasan naming pamilya. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko alam kung ano ang mas masakit. Yung pagtataksil o yung katotohanan na ginawa nila kong tanga sa sarili kong relasyon. Nandito ako sa punto ng buhay ko na hindi ko alam kung anong gagawin ko. May 2 anak kami ni Alex. Mahal ng mga anak ko ang tatay nila. Sa harap ng mga bata, maayos si Alex bilang ama. Pero bilang partner, yung tiwala ko sirang-sira. Iniisip ko, sapat ba ang para sa anak para manatili? O mas makabubuti ba sa mga anak namin na lumaki silang nakikita ang nanay nilang may respeto sa sarili? Natutorn ako. Ayokong lumaki ang mga anak ko na walang buong pamilya.
Sana sinabi na lang niya sa umpisa. Na hindi pala talaga ako yung nasa puso niya. Ayokong turuan ang mga anak namin na okay lang na magtiis sa panluloko at panlalamang. Kaya ngayon, gulong-gulo ako. DJ Rocky and DJ Jello, kailangan ko ng payo. May pag-asa pa ba to? May pag-asa pa ba kapag ganito kalalim? Yung pagtataksil? Kaya pa ba nabuuin uli ang tiwala kapag halos 1 taon kang niloko? Actually, more than a year. Kung susumahin yung mga araw-araw nilang pag-uusap sa ML at sa text. Kailangan ko na bang piliin yung sarili ko kahit masakit? Kahit may mga batang masasaktan? Sana matulungan niya ako. Tulungan niyo ako na makita ko kung saan ako dapat tumungo. Bilang partner ni Alex, bilang nanay ng mga anak namin, at bilang si Sarah, na unti-unti nawawala sa sakit na ito. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Sarah. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, gano'n na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Ang lamig. Isang bagsak. Sige. Isang bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, joke. Sige.
sige. Ha? Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jut? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go! Kailangan may linya? Oo! mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan muka. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapulungan is already 10:13 p.m. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. At kasama nyo rin ang inyong basa princess, DJ Rakitera. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuwang storya ni Sarah sa ating Secret Files ngayong gabi na to. Napakinggan po natin kung ano po ba ang naging takbo ng storya ng ating letter sender. Sabi nga daw mga kabisyo, kapag ex na, ay dapat X na rin sa buhay mo. Tama ba na kapag meron ka ng pamilya o taong minamahal, ay babalikan mo pa rin yung taong tapos na ang naging relasyon ninyo? Ang kapal ng mukha mo. Parang linya yun doon sa film ah. Ang kapal ng mukha mo. Ang kapal ng mukha mo. Ganun, no? Oh, parang gusto kong sabihan tong si Alex na ang kapal ng mukha mo. You are, ano ba yung ganun yun? Ah! Ano, sige. Secondary copycat pussycat. May ganun pala. Ganun ba no? yun? Hindi, dude, nanggigigil ako kay Alex. Sobrang, ayoko ng mga cheater eh. Oo. Tsaka, Aray? hindi, wala naman akong sinabi, uy, Titan Jello, masaktan ka. Dahil kidding aside, pero totoo yun ha. Totoo naman na ano eh, na kapag nagmamahal tayo, binibigay natin. Diba? Mhm. Yung kaya nating ibigay. Mhm. Pero, kung ikaw, makapal mukha mo, natanggap ka lang ng tanggap ng pagmamahal, at the same time, pera ng partner mo, ang kapal mo talaga. Pero mo nagawa mong lokohin yung partner mo, nanay ng mga anak ninyo, Tama. para dun sa ex mo. Di sana, dati pa lang, nakipag-iwalay ka na. Ako nadidisappoint ako na malamang may mga taong sa panlabas na mga aksyon nila at sa verbal na pananalita nila, kala mo kung umasta loyal, faithful. Yes. Pero, hindi pala. Tama. Kaya nga pag ngayon, tingnan mo yung katabi mo. O, ayan ba? Itsurang loyal, faithful? Huwag mo akong tignan, partner. Huwag mo akong tignan. Ba't ka natitig sa akin? Hindi lang ako sure. Di kasi ako sure eh. Kaya mo na yung mga kabisyo natin magtitigan. Hindi naman sa, kung nasasaktan ka, I'm so disappointed. Pero agree ako sa mga sinasabi mo, partner, na totoo, dapat walk the talk.
Diba? Kung anong lumalabas sa bibig mo, dapat ginagawa mo. Totoo. And naniniwala din ako na hindi naman masama balikan ng ex. Pero dapat, wala kang sabit. Dapat, single ka. Wala namang masama eh. Kung makipagbalikan ka sa ex mo, basta wala kang pamilya, wala kang girlfriend, alam mo sa sarili mo na single ka. At yung isang party din, yung binabalikan mo, dapat wala ding Wala pamilya. ding sabit. Walang sabit. Yes, dapat ganun. Klarado, maayos. Pero kung alam mo nang pamilyado ka na, may anak ka na, hindi ka na dapat maghanap pa ng iba. Totoo. Tsaka hindi ba siya kinilabutan? Hindi ako sigurado kung alam niyang may GPS tracker yung mismong sasakyan nila. Pero kung mag-asawa sila, or sabihin natin, sige, mag-partner sila, kabibilin lang nila yung sasakyan, napaka 80-80 naman nung lalaki kung hindi niya alam na may GPS yun. Pero magaling eh. Kasi 'di ba nung nagkahulihan, saan ka pumunta nung gabi? Hindi, nasa kumpare ako. Pumunta ako sa kanila. Nakapag-text, nakapag-heads up dun sa kumpare, hindi siya nilaglag. Galing, no? Oo, nandito siya, confirmed. Siyempre ikaw, okay, confirmed pala dun. Pero ang instinct ng babae, dude, grabe yan, maghumiyaw. Totoo. Kapag may nararamdaman ka talaga, pakinggan mo, pero hindi ibig sabihin naman nun, tama lahat. yun. Oo. Kasi baka TH ka naman, Tamang hinala. Tama. Ang instinct ng babae or ang tinatawag nating gut feel, ito po ay isang regalo mula kay Lord. It is there, narito yan sa atin, o nandito yan sa atin, para alamin kung tama ba o mali yung nararamdaman natin. It's for us to find out kung tama o mali. Hindi guaranteed naman na tama. Hindi rin naman guaranteed na mali agad. So, it's a gift na pwede mong i-explore. Yes. 'Di ba? At the same time, baga siguro medyo nalilihis, papunta pa lang dun yung partner mo. So hilain mo na siya pabalik sa iyo. Guide mo na 'yon, yung mga hinala mo na 'yan. Guide. Oo. It is there to protect you. Yung pala 'yon. Tama. Ang ating instinct ay narito para protektahan tayo sa panganib, sa kamalian, sa pagkalugmok. Yan. Kaya makinig ka sa instinct mo din. Alamin mo kung totoo o hindi. Tama. Tsaka nakakatulong din yung ibang app, no? Alam mo yung app na Hindi ako magaling dyan. Totoo. Naughty Save. Hindi ako magaling dyan. Naughty lang ako pero hindi ko alam yan. Yung app Galing mo, dude! Ako nga check ko ngayon eh. Sabi ko, Naughty Save. Ano ba itong Naughty Save na to? Tinignan ko eh. Download ko nga. Charot! Charot lang with Arot. Kasi, dude, may thin line din naman yan na parang, baka mamaya wala ka namang tiwala sa partner mo. Nawawalan ka na ng tiwala. Yes. Pero, pwede rin naman na nasa balanse ka lang eh. Yung hindi ka naman sobrang kampante. Pero, meron ka ding konting parang pangil, di ba? Na pag-iingat din na nagagwardyahan mo din yung iyo. Tama. Kasi hindi naman pwede yung bukang-buka ka. Yes. Kasi papasukan naman yan ng iba. Baka may trespassing dyan, tapos hindi ka na nakagwardya. Tama. So, hindi rin naman pwedeng saradong-sarado kasi baka mamaya Magpumiglas. tumakas naman. Magpumiglas yung isa. So, tamang-tama lang. At itong nararamdaman ng sender natin na hindi niya alam kung ano yung magiging desisyon niya, naintindihan ko din yun. Kasi may mga batang involved. Pag may mga batang involved, hindi na sarili mo yung iisipin mo eh. Kahit na sabihin natin dito na, okay, sige, ayaw nating palakihin yung mga bata na okay lang, na parang pinapakita mo na okay lang na magkaroon ng panluloko sa isang relasyon. Ino-normalize nyo. Hindi naman sa ganun. Pero titimbangin mo din kung may pagsisisi at accountable tong partner mo. Tama. Kasi dude, kung sakaling sorry lang to ng sorry, tas hindi naman magbabago, pipiliin niya pa rin yung ex niya, wala. Cycle lang to ng cycle. Mahuhuli mo siya, kunwari magbabago siya, tas babalik na naman siya dun sa ex mo hanggang sa mahiwalayan ka at hanggang sa mabaliw ka. Tama.
Kaya ako nararamdaman ko dito, alamin mo muna kung ano talaga yung estado ng puso din ng partner mo. Kasi baka mamaya ikaw na lang yung nagmamahal siya. Mahal niya na yung ex niya talaga. Ikaw, dude, ano masabi mo dito? Sa akin, ito yung mahirap na sitwasyon ng isang relasyon. Na hindi mo talaga masasabi sa isang tao kung buo na ba yung sarili niya. Alam ko ito, epekto to ng hindi pa buo yung sarili tas naganap ulit ng panibagong partner. Mababa ang self-esteem? Pwede. Kasi, alam mo partner, kapag hindi ka pa kasi buo, tapos galing ka sa breakup mo, tulad niyan, yung sa ex niya, hindi pa siya buo. Naghiwalay sila, tapos hindi pa siya buo. Naganap siya ng iba. Yung iba na yun, naging asawa niya, nabuntis si Sarah, niya. Oo, si Sarah. Minsan, marirealize mo sa gitna ng relasyon ninyo na parang, mali pala ako na naging desisyon. Dat pala doon na lang ako sa ex ko. Hindi pa pala ako buo. May mga ganun Kaya dapat talaga, kung magmamahal tayo muli at galing tayo sa paghihiwalay, alam mo sa sarili mo na handa ka na magmahal. Na hindi mo na muling lilingunin o babalikan. Maring lingunin mo, pero wag mong babalikan yung mga nakaraan mo na pwedeng makaapekto sa hinaharap mo. Sana marunong siyang manindigan. Dapat. At kung sakali man na hindi niya talaga kayang panindigan, kahit magsabi na lang siya ng katotohanan. Tama. Kasi naniniwala din ako, dude, na walang taong sobrang masasaktan kung merong taong marunong lang magsabi ng katotohanan. Totoo yun. Kasi mas ma-appreciate ng tao na sinabi mo. Masasaktan siya. Pero yung pain of betrayal, yes, yun yung mahirap kalimutan. At yun yung mahirap bigyan ng kapatawaran. At yung tinatanong ng sender natin, dude, kung pwede bang maibalik yung tiwala? Ako naniniwala naman ako, dude, kaya naman kung kakayanin at pipilitin at kung i-work out. Pero hindi mo na makakalimutan yung nangyari. Hindi na makakalimutan, dude. Pero kung magpapatawad ka at talaga mag-move on kayo at gusto nyo ng reconciliation as partners at gusto nyo talagang buo yung pamilya ninyo, every day, or sabihin na natin every minute, every second of your life, kailangan mong i-embrace yung decision na yun. Na nagpatawad ka, nagkamali siya, tinanggap mo siya, at positibo ka na magiging maayos ang lahat sa inyo. At dapat din, dun sa parte naman ng lalaki na nakagawa ng kasalanan, tanggap niya rin kung sakaling maraming masasabi itong babae. Sa una, kahit kahit matagal hindi naman natin alam kasi yung healing ng isang tao Sa bagay, meron kasi ang mga babae, dude, na nung 4:45 ng hapon, nagpunta ka ng Baklaran. Yan. At sinabi mo sa akin na ganito, ganyan. Ganun. Hindi lang kasi ang healing ng isang babae, naniniwala ako na hindi siya overnight, hindi rin isang buwan, 2 buwan, 3 buwan. Pwedeng 1 taon, 2 taon, 5 taon. So dapat kung ikaw nakagawa ka ng kasalanan doon sa tao na yun at pinatawad ka at mahal mo pa rin siya, gusto mo pa rin magstay at i-prove sa kanya na ikaw talaga yung mahal ko kaso nakagawa lang ako ng mali tanggapin mo yun. Kung kailan maayos yung sistema niya, matagal yun. Ay, dude, very well said. Iba talaga pag galing sa experience. Siyempre. Kaya kung nakagawa ka na ng pagkakamali at hindi mo na kayang tanggapin. Hindi, ito real talk to. Real talk kasi. Been there, done that. Ayan na. Hindi, kung hindi mo na talaga kayang ayusin at hindi mo rin kaya sa sarili mo na tanggapin na may masasabi yung partner mo dahil nga nakagawa ka ng pagkakamali. Oo, kumbaga i-gaslight mo pa siya. Kailangan mo makipag-deal dun sa ganung pangyayari. Kung hindi mo kaya yun, na 1 taon, 2 taon, 3 taon, 10 taon man bago siya mag-heal yung babae, hiwalayan mo na. Hindi magiging okay. Masisira lang kayo parehas. Totoo. Yun lang ang ko doon, pananaw ko at opinion ko. Dude, alam
mo, ang ganda ng sinabi mo. Tapos may na-imagine ako habang nagsasabi ka ng ganun. Alam mo yung rosas na ang daming tinik. Yan. Pakiramdam ko ang babae kapag nasaktan, especially kung yung sakit at hinanakit ay nanggaling sa betrayal. Mhm. Talagang, ano yan eh, parang yayabong palalo yung mga thorns. Yes. Yung mga spikes. Tapos yung lalaki, ngayon, kailangan niyang pagyamanin ito. Kailangan niyang ayusin yung bulaklak. Kasi pipitasin niya, 'di ba? Kailangan niyang, hindi ko lang kung itatanim niya ulit para mag-grow ulit. Pero kailangan niyang hawakan yung mga thorns na yun. Kailangan niyang hawakan yung mga spikes na yun. At kung hindi niya kayang i-handle yun, nang dahil siya mismo ang nagpabaya dun sa mismong bulaklak na iyon, nasa sa'yo na yun. Kasi kailangan accountable ka talaga eh. And responsable ka sa maling aksyong nagawa mo. Mhm. And in every action, there is an equivalent reaction. Tama. Hindi naman magre-react ng ganun yung partner mo kung wala kang ginawang mali eh. Tama. Dapat Kaya- tanggapin mo yon. Kaya wag mong i-gaslight yung partner Yes. mo na, ay kasi ganito ganyan. Hanggang ngayon ba, hindi ka pa rin nakaka-move on? Tagal-tagal na. Hindi. Mali ka eh. Yun lang ang natutunan ko ha. Mali ka eh. Kailangan mo tanggapin yun. Hindi mo pwedeng sabihin na ang tagal na niya, 3 taon na yan, di ka pa rin ba nakaka-move on? Eh, nandun pa rin siya eh. In pain pa rin siya eh. So, kailangan mo ayusin yung sarili mo. Tanggapin mo yun. Tapos doon ko rin naisip, dude, na kaya rin hindi pa nawawala yung talagang sakit. Kasi hindi pa Hindi niya pa rin- tuluyang nararamdaman nung babae yung safety and security. Yes. Kasi dude, naniniwala naman ako na kapag ang lalaki na iparamdam niya talaga sa babae na wala siyang dapat ipag-alala, Mhm. na iparamdam talaga niya na ikaw lang ang nag-iisa. Tama. Nagtutugma ang mga aksyon doon sa Sa salita. At wala nang hokus-pokus na ginagawa. Ano yan eh? Kusang mararamdaman sa aura eh. Tama. Makakaramdam na lang yung babae ng kapayapaan. Mhm. At dito na talaga kayo magkakaroon ng harmonious relationship. Yan. Paborito ko yan eh. Harmonious relationship. Yan talaga. Dapat meron umiintindi at meron din nagpapaintindi. Umiintindi na handang magbago yung tao. At may nagpapaintindi na talagang genuine yung pinaparamdam niya dun sa taong nasaktan niya. Yeah, totoo yan. So, para sa ating sender na si Sarah, mahirap yung pinagdaraanan mo. Pero, katulad ng nasabi namin kanina, assess nyo. Is this relationship worth fighting for? Yes. Ikaw na lang ba ang lumalaban? O dalawa kayo gustong umusad para mabuo ulit yung relasyong nawasak? It's your choice. It's your time. It's Secret. Ay, nako. Anyway, kabisyo, kung gusto mo mag-share ng yung secrets, pwede naman, raketera@gmail.com. Diyan nyo lamang po i-send yan. Kasama pa rin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At syempre ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rakitera. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na ang Top Secrets. Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya,
Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat i-tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sangkit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubukan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isuot. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino!
Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay Babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Iyan namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinam na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko nga
aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ikaw ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Palimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay... Kutsilyo. O anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta.
Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till you Cellphone see. yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yun? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo.
At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Pakala trash can, pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio.
sake! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan Radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's Kasi pupunta sa Radyo. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Tokwa! Kabayan. Ano pula? May itlog ka bang? Tagay! Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-usaw. sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami. Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito! Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa? tatlo. Mahulog! Ano sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Isa pa. Roll VTR. Mahulog! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng tatlo, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Wow! Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak.
Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Tayo. Ito dapat. Yes. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na... Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Oo nga Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangongopya. Nangungurak. Nangungopya. Dogora ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang buwan ng wika! Maraming salamat mga kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's number one, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay,
Bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Darna! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay pag nilalabasan, bahala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs na, jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mong best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Nilabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context pag lumalabas
Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Pahingin naman kami ng pagkain. Oo nga, baka naman meron ka dyan. Uy, nagpa-fasting yata sila eh. Oo. Diba? Nagano sila pastil, gusto mo doon? Ano yung Gusto ba tumigil pastil? ng pastil? Gusto ko din yung mga kahit... Alam mo, dude, explorer naman ako pagdating sa pagkain. Wag lang siguro yung medyo, Kagit-git. mahirap na ano. Hindi, dude, ano siya, parang chicken siya na hinimay-hinimay, tapos nalagyan ng spicy. Mama, Ay, oo, na parang naalala ko na yan. Ano tayo? Kay pare. Laban ako dyan. Rip, ha? Meron naman akong kaklase dati nung college, pangalan niya, Sharif. Pero Sharif. Muslim din. Oo, di ba yung mga Sharif. Sharif pala yung Sharif. Sarif. Uy, ano daw gusto mong food para sa Friday? Okay na ako din. Ang diet ako ngayon eh. Talagang malala ang diet ko ngayon eh. Alam nyo kabisyo, fasting nga ako doon kanina dapat. Talaga? Napakain ka lang? Oo, kasi nga meeting. Pag meeting kasi, kailangan may food for the brain eh. Alam mo, dude, kanina nga nalita ko, diba? Tapos, gutom na gutom ako kasi hindi pa ako kumakain. Alam mo yung pakiramdam na parang nagmadali akong ibaon yung mga pagkain. Tapos, sabi ko, sa stasyon ko na lang kakainin. Hindi pa nagkakainan yung ibang mga DJs tsaka staff. Kumakain na ako kasi sobrang gutom ko. Ganun siguro talaga pag nanay na, kung pwede mo lang hatiin yung katawan mo para magawa lahat ng trabaho sa bahay, gagawin mo, pero hindi eh. Wala pa naman kaming yaya ngayon. Kaya sa mga naghahanap ng trabaho dyan, Baka po. baka gusto nyong mag-apply ng yaya sa amin. Oo. Yung mga pagkakatiwalaan ha. Requirements daw po ay kamukha ni yung mga Viva Max artist, maikli short, gano'n. Nako, kung gusto nyong masira buhay nyo, mag-apply kayo. Tapos ganun yung itsurahan nyo. Araw-araw sisiraan ko kay sa radyo. Charot! Gumawa kayo ng kasalanan, one wrong move, magbabanggit ako ng pangalan. Charot! Uy, Jamie Balido. Mr. Kemark. Mumultuhin ba? Ay, ano ba tong budol Marco, ano? Marcos. Shoutout po kay Mark. Sabi ni... Hoy! Sino to si Errol? Hindi ko alam niya, no? Kaya nga DJ Chino ang naging yaya ng baby ni DJ Rocky. Hindi, si DJ Chino, si Kim Chino. Si Kim Chino kagabi, binuhat niya si Enzo. Ay, nung kailan ba kami pumunta dito? Kagabi, ayun. Tawag na kayo mga bisyo, 0916-529-5595. J. Sir Garcia, June, Ludi Angelio, shout out to minamahal ko, hindi na po mahal, naghiwalay na po kami ng iba. Ay, ano yan? Eldrix, hello. Queen Jade. Again, pwede kayong tumawag sa aming Viber number 0916-529-5595.
5595. Ngayon pa sumakit yung tiyan ko Palibasa kasi nag-oats ako. Hindi dude, sige, lalaban ko na to. Pag may nangamoy na dude. Kadiri Pagpasensyahan nyo na lang Oplan, balik Coca-Cola body. Taray. Sinong babalik dyan? Kasi ako parang ang labo pa. Wala naman akong ganong body. Ang body ko lang dati ay dive body. Ikot na, wala namang Team Manila, work from home, Disney Princess. Bam, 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 bam. Okay, let's do it, dude. Go. Hi, good evening. Hello. Hello, kamusta? Okay naman po. Ano pinagkakabalahan mo? Nakatambay lang po. Hindi ka nag-work or nag-school? Schooling ka ba? Kaka-end lang po. Sorry? Kaka-end lang po. Endo, okay. So, anong industry mo dati? Isang industry ka lang ng ano? Sa sales po. Sales. Okay. Uy, sales. So, naghanap ka ng work ngayon? Yes, sir. I hope makahanap ka, pero eto na. Ready ka bang ikwento ang iyong top secret ngayon? Yes, sir. Okay. So, familiar ka naman po ba sa ating programa with DJ Rakitera, Titan Jello? Yes, ma'am. Okay po. So, pwede nyo pong itago ang identity ninyo. Pwede kayo gumagawa ng pangalan, lugar, at edad po para po matago po natin yung identidad ninyo sa mga nakikinig sa atin through on-air at online. Siyempre, pag tinanong po namin kayo na ano ang top secret ninyo, diretsahan po tayo, sasabihin nyo na po agad, okay? Okay po. Maraming salamat. So, ito na po tayo. After po ng music, start na po natin. At diretsahan na po tayo, okay? Okay po, sir. Standby po tayo. Huwag mo kaming iiwanan. Ayoko ng taong nang iiwan. Ay, grabe naman hugot naman ni Titan Jello dyan. Ready ka na po, ha? Apo, ma'am. Isang minuto po. Standby. Thank you.
Game na tayo! Tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio at ang oras natin sa buong kapulungan is already 11:34 p.m. Kasama po natin ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Terra. At kasama din natin ang titindig sa ipinaglalaban ninyo sa buhay, DJ Titan Jello. At ngayong gabi ay gabi na para isiwalat ang sikreto ng ating kabisyo. Welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede ka makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto dahil ito po ang programang hindi ka huhusgahan. Pagkusikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At meron na nga tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. Let us all welcome our caller. Hello po, magandang gabi. Hello po, good evening po. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Kate po. Kate. Ilan taon ka na, Kate? 26 po. 26. Okay. Kate, ano yung pangalan mo sa gabi? Ay, yun na pala yung pangalan niya sa gabi. Sa umaga, anong pangalan mo? Carlo. Brian po. Brian. Brian. Tigas na. Brian sa umaga, Kate sa gabi. Oo. Sang lupalop ka naman galing? Kate? Kate po, Kate. Kate. C-A-D-E. Ano? C-A-D-E? C-A-D-E. Cade. Kate. Yes, Kate. Mali ako ng rinig. Hindi ako nakapagtutuli, dude. Sorry. Ano? Cade. Oh, Kate. Yes po. Cade. Okay. Cade. Tama, no? Cade. Yes po, ma'am. Brian sa umaga, Cade sa gabi. Hindi Kate, ha? Oo. Hindi po. Okay. So, Cade. Cade, 20, ilan? 6. 26. 26. Tapos, ang lupalop galing? Cavite po. Cavite. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Cade, 26, from Cavite. Ano ang top secret mo? Bali, meron po akong ka-dorm dati po sa may dormmate po ako, so super close na close po kami. Tapos hanggang meron po kaming message na hindi po napagkasunduan. Tapos hindi na po kami nagpansinan. Hanggang umalis na lang po kami sa dorm na po namin. Tapos 2 years po kami walang contact. So, tama ba kami ng pagkakaintindi sa sinabi mo? Meron kang kaibigan? Dormmate po. Dormmate. Apa. Tapos super close na close po kami. Tapos meron po kami message po na hindi po pagkakaunawakan. Tapos hindi na po kami nagpansinan. And then umalis na po kami dun sa dorm ng wala po kaming closure. Okay. Etong kaibigan mo na ito, itong dormmate mo na ito, anong gender? Straight po. Straight. Straight na babae, straight na lalaki. Straight na lalaki po. Okay. Pwede mo bang sabihin sa amin yung sexual orientation mo? Gay. Gay. Okay. Alright. So, ikaw ay may kaibigang straight na lalaki. Okay. Tapos,
Ano itong hindi nyo pagkakaunawaan? Pwede ba naming malaman kung ano itong hindi nyo pagkakaunawaan? Bali po, ang pasok ko po is 6 a.m. tapos siya po 7 a.m. So, bago po ako pumasok, ginigising ko na po siya. Yung ganun po yung naging routine po namin. Tapos, Parang lagi po naging kami- mother ka niya, ganon? Ano pa? Para kanyang naging mother? Hindi naman po sa ganun. I mean, parang naging ganun po yung routine po namin na ina-update po namin yung isa't isa. Tapos, May yung update pa. walo po kami magkakasamahan sa doon, pero kami po yung pinaka-close na close. From mother to BFF? Ganun yung pet. Okay. Tapos? And then, ang uwi ko po is 3 p.m. Tapos siya naman po is 4 p.m. And then, mayroon po kaming usapan na mamamasyal po kami within a day. Tapos po, ang nangyari po is, pag nasa dorm na po ako, magwe-wait lang ako ng 1 hour kasi darating na rin po siya. So, after po noon, wala pong update ni kung ano po yung nangyari. Tapos, ang ginawa ko po, umalis na lang po ako mag-isa. Then, nag-message po siya ng 5 p.m. ng nasangka po, ganun po. Tapos, question mark ko po yung message ko question mark ko po yung message ko po na alis po kami. Tapos po, yun po na nag-message na lang po siya na anong problema mo? Kala mo naman gumala ako, nag-OT ako. Kung magpapakita ka ng ugali, panindigan mo yan. Hindi, bakit masyado naman kayong Mainit! Mainit sa isa't isa. Tsaka, ba't kailangan mag-update? Wala naman kayong relasyon. Ano ba kayo? Oo, anong relasyon to? Ala po, may kaibigan lang po. Oh. Nagulat na lang po ako na ganun po yung naging response niya po. Magkaibigan kayo na nag-a-update tapos ang routine ninyo kamo kanina ay may antayan na nagaganap sa inyo kasi mas maaga kang nag-out kesa sa kanya, Yes. tama? Yes. Tapos isang araw na bali yung ganong klaseng routine ninyo kasi hindi siya nag-update sa iyo. I mean, alam niya po may lakad po kami pero hindi po siya agad nag-message. Tapos nung minessage niya po ako kung nasan po ako, question mark ko po yung previous message ko po na pupunta kaming mall. Ay, nagtampo si girl. Iyon po, nagalit na po siya ng gana. Yung response niya po is, akala mo naman gumala ako. Parang ibig sabihin niya, ba't hindi mo ba ako naiintindihan? Uuwi naman ako, alam ko yan. Parang ganun ba? Anong... Hindi ko nga po alam kung bakit ganun. Parang ang gulo rin po kasi bakit ganun yung reaction niya po agad. Kahit kami din dito napapaisip ni Titan Jello eh. Anong klaseng relasyon yung ganun? Kasi may mga implikasyon, 'di ba? O parang may pwede tayong interpretasyon dun sa galawan nila pareho dito eh. So, tanungin muna natin itong si Cade. Cade, may gusto ka ba dito sa kaibigan mong to? Secretly lang po. Secretly. Kailan mo siya nagustuhan? Yung parang may kakaiba ka nang nararamdaman sa kanya na higit pa sa isang kaibigan? Parang nung naging close na close po kami. Yung parang naging close na close po kami, yung parang kami lang po yung nagkakaintindihang dalawa, ganun po. So, nung time na nag-overtime siya, talagang nagtampo ka sa kanya? Hindi naman po. Parang minessage ko lang sa kanya na tinatanong niya po kasi kung nasan ako. Tapos iyon po sabi ko sa kanya na di ba magmumul tayo? Yung parang question mark ko lang yung pupuntahan namin. Tapos iyon po. So, Yun na anong yung response mo dun sa message niya na kung yan yung ugali mo, panindigan mo yung mga ganon? Binlock na po niya ako after that. Pagkatapos nun, binlock ka na? Ang bilis naman. Wala man lang usap-usap? Hindi na kayo nagkita sa dorm? Nung umuwi po ako is hindi na po kami nag-uusap. Parang nilapitan ko po siya tapos kinakausap ko po siya sa kanya.
wag ko na raw po siyang kausapin. Tas parang na-awkward na po kami dalawa kasi kami lang po yung lagi nag-aabot sa dorm. Tas, yun po, umalis na lang po kami dito pareho sa dorm. Meron bang pagkakataon sa inyong friendship, quote-unquote, na meron kayong aksyon na ginagawa ng pang magjowa? Siguro po yung sa sabay kumain, nag-a-update po, ganun po. Tas lagi magka-message. So sa pagkakataong to, ano yung gusto mong mangyari sa inyong dalawa nitong ex-friend mo na nang-block sa iyo? Bali, yun nga po, blinak na po niya ako, tas wala na po kaming communication. And then, nito pong January, nagkaroon po ulit kami ng connection. After 1 year po. Tapos po, ngayon po, nag-meet po kami. Nung nag-meet po kami is, sinama ko po yung kaibigan ko pong 10 years ko na pong kaibigan dyan sa Manila. So, pinagsabay ko na po sila ng i-meet. Bali, ang nangyari po is, ngayon po, gumawa po kami ng group chat. Bali, kami pong 3 sa isang group chat po. Tapos, para po ang nangyari po is, na-outcast po ako. So parang ikaw ngayon yung naiitsapwera, ikaw naman itong nagkonekta sa kanila. Oo nga. Opo, bali lumabas po kaming 3, tapos after po noon, syempre po malayo po kasi ako sa Makati, tapos nasa Cavite po ako. Tapos sila po yung, parang sila po yung madalas magkita ngayon. Ano nararamdaman mo na sila yung madalas nagkikita? Okay lang naman po sa akin. Ang inaano ko lang po is yung kaibigan ko pong girl is hindi man lang po niya sa akin sinasabi na nagkikita po sila. Pero dapat alam nga naman ba po na... alam po niya yung... Dapat nga ba na Bali, alam sabihin pa sa'yo? Alam po. Pakiramdam mo ba o palagi mo ba mas maganda na sinasabi niya sa'yo? Na magkikita sila? Opo, kasi po, yung alam po niya yung kwento po namin yung lalaki. Mandatory ba yun? Hindi naman po mandatory. I mean, Mhm. alam po niya yung kwento po namin yung lalaki, nung guy. Na parang nagkaroon ka ng secret pagkagusto dito sa lalaki. Hindi, alam po nung girl po nung Hello? Yung history po namin nung gali. Ano bang history nyo nga? Oo nga. I mean, kinikwento ko po lahat sa girl po yung eto, imimit ko to kasi eto yung matagal ko nang din, wala kaming connection nito, tas imimit ko ngayon. Tas alam din po niya yung dati rin po, yung istorya namin nung dati. Okay, so yung tanong ko kasi kanina, so alam nito ni girl na friend mo na secretly may gusto ka dito dun sa ex-dormmate mo. Yun yung tanong ko. Okay, so basically, parang girl bestie mo itong pinakilala mo dito sa ex-friend mo na nag-resurface. Tama? Yes po. Tama. Okay, so ngayon, parang medyo na-off ka dito sa kay girl bestie kasi parang gumagalaw siya nang hindi mo nalalaman. Tapos, gusto mo nga yung lalaki, tapos parang etong galawan nila, parang sila na yung nagkakagustuhan. Ganon? Apo. Parang kung ganun po yung nagiging parang friendship code yung nasasagasaan. Yung parang, hindi, akin to eh. So, dapat, huwag ka dyan. Parang ganon. Sa akin naman po, okay lang po sa akin yun, ma'am. Ang inaano ko lang po is, bakit sa lalaki ko pa nalalaman nagkikita po sila? Pwede naman po niya sa akin i-message na, nakipagkita sa akin. Masakit nga yun. Oo, kung
Kumbaga, ikaw, open na open ka dun sa girl bestie, tapos ito si girl bestie, hindi man lang talaga nagsasabi sa'yo. Ilalim, no? Or baka naman busy kasi si girl bestie, hindi na siya, hindi niya na kaya. Hindi na, ma'am po. Ay, hindi Parang- naman. Parang nagugulat na lang po ako na, nagkita pala sila. Yung GC po namin parang nag-PPM na lang po sila, parang ganun. Kumbaga, wala na talaga yung conversations dun sa GC ninyo. Opo, yes, ma'am. Yung mga conversation nila, direkta na sa isa't isa, ganon. Yes po, ma'am. So, anong gusto mong mangyari ngayon? Yun yung tanong ko kanina. Bali, ang inaano ko lang po is, bakit hindi, gano'n lang, wala po kami nung lalaki. Pwede naman niya po sabihin sa akin na nakikipagkita sa akin si gano'n. Wala rin naman po ako magagawa if ever na gano'n din po, di ba po? Ang sa akin lang po is, yung parang tinapon po niya yung 10 years friendship po namin. Makes sense, ha? Oo, tsaka May point, valid yung nararamdaman niya. Valid yun. Oo. Nagigets ka namin, naintindihan ka namin na parang nakakasama ng loob at some point, no? Na nag-open ka dito sa kaibigan mo na kaibigan mo matagal na panahon, di ba? Tungkol sa nararamdaman mo para sa isang lalaki. Yes. Na finally, di ba, nagka-connect kayo ulit. Alam yung history ninyo. Tapos biglang ngayon, na-outcast ka, na-itchapwera ka, hindi ka updated, hindi ka in the loop, tapos parang sila nakakabuo ng panibagong relasyon. Tama. Ikaw ang pumitas, pero iba ang kumain. Ay, iba. Ganun, no? Sa akin po, okay lang naman po yung gano'n. Ikaw, Tama ba ako doon, ano Cade? yun, ano yun? Ikaw ang? Ikaw ang pumitas, Cade, pero iba ang kumain. Ay! Diba? Nag-antay ka ng tamang oras para pitasin siya. Pero iba naman pala ang sumalisi para kainin to. Yung ganun lang po, parang nakaka-off. Po yung ano. Tapos pa nag-status po ako, bukod tanging yung girl lang po yung nag-comment po. Ano sabi? Yung parang nagme-message po na, sino naman yan? Ano naman problema mo? Ganun. Sinasabi mo ba yung problema mo? Hindi. Ang nagno-note po kasi ko na, sana wag naman, sana, ganun. Tas Ano siya yung lang po sana, wag nag-re- sana mo? Yung wag naman po sana na i-bypass niya po ako. Isabi niya po sa akin kung ano po yung nangyayari talaga sa kanila, ganun po. Tama naman. Kasi kung tunay siyang kaibigan, magsasabi naman siya. Tsaka busina lang, diba? Na parang tsaka, nagkakaigihan yata kami nito. Ala naman po ako magagawa rin, di pa po na I mean, wala rin naman po kasi kami, ala rin naman po ako pangahawakan doon sa guy. So, yung sabihin lang po sa akin, di ba po? Paano yan? Mukhang wala naman yata sila wala yata silang balak ipagsabi sa'yo yung kung ano yung nagaganap sa kanila. Tsaka hindi rin naman siguro mandatory, diba? Sa side nila na mag-update talaga sa iyo. It's just that, kumbaga ethically, diba, speaking, tsaka kung may pake ka sa kaibigan mo, magsasabi ka, bubusina ka. Tama. Ayun nga po. Tapos naglap po ako doon sa GC namin. Tapos naglap din po yung girl. Nag-laugh sa GC? Ano yung nilaugh nila? Ay, naglap po. Left po. Left! Napipigin ako, dude. Nag-live? Left. Nag-left. Nag-leave kasi. Nag-leave. Hindi mo pwedeng pagsamahin yung nag tsaka left. Tama. Kasi na yun? Wala na. Wala na, nasa Mars na yun. Yes, mali na. Nag-leave. Nag-leave kasi. Oo. Tao? Bagay? Hayop? Ganun po. Nag-leave ka pala. Tapos, nag-uusap pa kayo individually nitong mga to? Opo. Ano mga pinag-uusapan nyo? Bali yung girl po kasi hindi ko po siya nire-reply ng kasi po parang masama pa rin po yung love ko sa kanya.
Parang iniintay ko po siya mag-open sa akin na sabihin niya po sa akin, uy, nagkita kami ni ganito nung isang araw, gano'n. Yung parang titingnan ko lang po kung ikukwento po niya sa akin. Kumbaga, alam mo naman na yung Kung- side nung isa, ganon. Kukumpirmahin mo naman Kung dito sa pinapaalam girl pa rin po niya bestie. yung- Apo. May question ako sa'yo. Ano po yun, ma'am? Palagay mo ba itong si girl bestie ay isang ahas? Anaconda po. Hindi, joke lang po. Anak ko, ang laki nyo, no? Kaya nga eh. Kumakain ng Joke buong lang tao po. yun. Hindi, I mean, yun ba yung naramdaman mo? Parang inahas niya itong lalaki sa'yo? Parang nakikipag-flirt po siya dun sa sa lalaki. Oo, hindi. Para siyang ahas. Opo, opo. Nagsiselos ka? 70%. 70%. Nasaan yung 30? Nasa kanya na po yung 30. What do you mean nasa kanya na yung 30? Kung papahalagaan pa rin po niya yung pakipagkaibigan sa akin. So may natitira pang 30% na posible pang Maayos. maayos ang friendship. Sa akin naman po is okay naman. Okay lang naman po na kasi wala rin naman po akong karapatan doon sa isa. So, ang gusto ko lang po is yung sabihin lang po, yun lang po yung inaano ko po sa kanya. Sumatawagan natin yung kaibigan mo para maklaro na natin to, mapag-usapan na natin ngayong gabi. Ay, oo. Send mo yung number Mabilis, dito sa tawagan Viber. Natin, bilis. Tawagan natin. Tawagan natin kaibigan. Tawagan natin, gusto mo? Huwag na po kasi parang nakakaano naman na higit na kami lang po yung mag-uusap. Hindi, sasama kami. Gugulo kami. Ba't mo inanaconda yung ano niya? Yung ex-dorm mate ko. Ex-dorm mate niya. Crush ko to No. Ba't mo unang tinikman? So, Feeling mali mo, po ba? Mali po ba ako? mali ka ng alin? I mean, mali po ba yung dapat na maramdaman ko? Ay, hindi. Valid yung nararamdaman mo. And lagi mo tatandaan, kahit ano pang gender natin, tayo may karapatan tayo magmahal at may karapatan din tayong mahalin ng katulad ng isang babae. Diba? Wala yan sa gender eh. Tsaka dude, yung friendship, diba? Isang relasyon na minsan humihigit pa sa dalawang magkasintahan. Yes. Minsan nga mas matibay pa talaga yung relasyon ng dalawang magkaibigan eh. Nagkataon lang na nagpakilala rin siguro tong kaibigan mo sa iyo. Itong tinuturing mong kaibigan sa iyo. Nasa sa'yo na yan kung gusto mo pa talaga siya i-friend. Kasi para sa akin, dude, and para sa akin lang Keda, hindi ko sure kung humihingi ka na advice dito, pero ito lang yung thoughts ko habang pinapakinggan ko yung yung top secret mo. Napakahalaga sa akin ng loyalty. Yes. Napakahalaga sa akin ng loyalty sa pagkakaibigan. Kung hindi mo kayang magpaka-loyal sa akin, hindi ko din susuklian ng loyalty yung pagkakaibigan natin. Tama. At hindi mo deserve ng upuan sa table ko. So, pwede na lang kitang maging companion. Pwede na lang kitang maging colleague, ganon. Colleague na. Kapag katrabaho. Pwede na lang din kitang, kakilala. Yan. Sa akin, kinakat ko na kagad. Kinakat mo na agad. Ako din, nag-cut na ako ng friend eh. Wala na. Dahil hindi loyal sa akin. Sinamahan yung ex ko, yung mga ganun. Ako yung nasasaktan, tapos sumama sa ex ko, ganun. Ay. So parang, yung mga ganung klaseng tao na sa kanila ka nag-open, nasaktan ka, alam nila yung bubog mo eh. Alam nila yung hurts mo. At kung loyal sila sa'yo, talagang mas pinahahalagahan nila yung friendship na meron kayo, yung relasyon na meron kayo. Hindi nila gagalawin kung ano man yung iyo o yung at kung sakali man na magkagusto or whatever, may busina. Kumbaga, ayusin la ipaplansyahin muna bago bago sumunggab.
Pero parang po kung iba to po niya sa akin is, wala naman kayo. Hindi Bakit ka naman magagalit? hindi naman yun yung pinag-uusapan dito eh. Well, hindi naman sa walang kayo o meron kayo. Karapatan, sige sabihin natin, walang karapatan na, okay, agawin mo si lalaki kasi sa'yo naman talaga siya. Walang ganun, 'di ba? Pero doon tayo sa Pasintabi. friendship, 'di ba? Yung pinag-uusapan natin dito, friendship, Yes. hindi yung relasyon na meron ka doon sa Yes. lalaki. It's more about friendship. Yung karakter na ipinakita niya o inilabas niya pagkatapos mo ipakilala yung taong gusto mo sa kanya. Yes. Kailangan pa po ba siyang confront about sa ganun po yun? O hayaan ko na lang po? Pwede mong hayaan, pwede mo siyang kausapin. Pero dapat hindi ikaw na yung parang nagpi-please sa kanya. Para lang sa akin At least pinakilala niya na yung sarili niya, hayaan mo na, bigay mo na sa kanya. Wala ka naman na dapat ipaglaban pa. Pero ako doon naman, ang naisip ko dito, kung gusto mo na wala ka talagang pagsisisi, wala kang what ifs, wala kang pagkukulang Oo. bilang isang kaibigan na talagang umintindi, na talagang sinubukan pa rin siyang kaibiganin. Oo. O kaya naman, sinubukan pa rin siyang intindihin. Okay. Pwede mong sabihin sa kanya yung nararamdaman mo eh. Pero kapag mas lalo siyang lumayo sa'yo, naging sarcastic siya, at hindi man lang siya humingi ng tawad sa'yo, ibig sabihin hindi talaga tunay na kaibigan yan. Wala yan. Wala yan. Cut mo na yan. Sayang. Ang upuan sa iyong kusina. Iba na lang paupuin mo dyan. I-open up ko pa po sa kanya na yung gano'n. Ay, nakikita pala kayo without knowing. Ganun po. Magkaiba kasi kami ng opinion ni Oo magkaiba Rocky. kami. So, depende yan sa pupulutin mo. Oo. Or Dude. hintayin ko na lang pong i-open na lang po niya sa akin. Hindi, sige, para magkaroon ka siguro ng Peace of mind po. ng option. Sige, pakinggan natin si Titan Jello dun sa suggestion niya sa iyo or yung parang thoughts niya about this kind of situation. Kasi ang tanong mo, i-open ko pa to o hindi na dito sa kaibigan mong babae? Sa akin, silent treatment lang eh. Bibitawan ko niya. Ako, wala naman akong kailangan ng ipaliwanag sa kanya. Kumbaga, magkaibigan tayo, hindi ka nagpasintabi sa akin, hindi mo pinaalam sa akin yung plano mo, tama na tayo. Hindi na kita kakausapin. Multo ka na sa buhay ko. Yun. Pinatay na kita kagad. Wow! Oo, totoo yun. Kahit kausapin mo ako, hindi na kita kapansinin. Wala. Nakamute Paano ka sa po kung tenga hindi ko. po niya alam na nagtatampo po pala ako? Hindi yun nga, hindi na siya marunong makiramdam sa nararamdaman wala mo. yun, hindi. Selfish na kaibigan yun. Yes. Sarili niya lang yung iniisip niya. So, dalawa lang yan. Kung susundin mo si TJ Rocky o susundin mo yung opinion ko. Dalawa lang yan. Ako naman, dude, no, tama naman yung sinasabi mo eh. Kasi parang nagpakilala na eh. So, ito na yung take mo, Oo. diba? Kung baga take it or leave it lang ganyan eh. Ako naman, ang iniisip ko naman, depende kasi sa pagkatao mo eh. Yes. And ako, kilala ko yung sarili ko. Akong tao yung ma-what ifs ako eh. So, what if sinabi ko pala tapos marinig ko yung ano niya tapos biglang nagbago siya o kaya may ganun ako dude eh. So parang ayoko ng pagsisisi sa buhay at ayokong balikan yung pagkakataon na yun na pwede pa palang maayos o mahilot Opo. kung ano man yung namamagitan Opo. na problema sa friendship namin. Parang ganun eh. Tsaka depende din sa lalim ng friendship na meron kayo eh. So ako, ang naisip Pakinggan ko ko muna dito, po yung side niya. No? depende sa'yo. So, Depende sa'yo. Oo, depende sa'yo. So, ako, naisip ko dito, para wala kang pagsisisihan, para wala kang what if sa friendship ninyo, at para din masabi mo talaga ng klaro sa kanya kung saan at paano napunta sa wala yung pagkakaibigan ninyo, walang palaisipan sa utak niya kung saan siya nagkamali o nagkulang, Confrontahin ko po. kumprontahin mo. In a nice way po. No? In a nice way. Kasi kilala mo naman yung kaibigan mo eh. At uunahin mo palagi na sabihin kung ano yung nararamdaman mo. Kung ano yung naiparamdam ng aksyon niya sa iyo. Dude, kasi babae ako eh. So parang, ang ano ko dito, parang nangingibabaw pa din siguro yung pagbavalue ko dun sa friendship. At the same time, pagbavalue din sa loyalty. Hindi Kasi, mababago ba? kung sakali man, dude, na itong kaibigan ko, na-excite lang siya. O kaya naman, nakita niya yung part na, ay,
hindi ko, maling-mali talaga ako sa ginawa ko sa'yo. Kumbaga parang na-hypnotize siya nito. Di ba may ganun yung parang inasinan, ganyan, yung mga... Malay naman natin, di ba? Benefit of the doubt naman. So, malay naman natin, may ganung effect. Hindi. Hindi, basta ako, eto talaga yung eto lang yun din yung pinaniniwalaan ko kasi ginawa ko to in the past. Kung panahon nga na okay kayo hindi niya na pinahalagahan yung friendship ninyo, how much more yung milamat na? Tingin mo, magiging totoo pa rin sa'yo yan? Hindi na. Para saan pa? Mag-waste ka ng energy. Paano po kung overthink lang po pala yung sa akin? Hindi mo rin kasi malalaman talaga yung tunay na sagot hanggang hindi mo haharapin yung tao Kaya yung mga, etong caller natin ngayong gabi, etong si Kid, parang feeling ko sa kanya, sa mga tinatanong niya sa atin ngayon, siya yung tipo ng tao na maraming mga tanong sa utak At hindi mo yan masasagot hanggat hindi mo naririnig yung panig ng kaibigan mo at hindi mo na-open up sa kanya yung issue mo sa kanya. Kung sakaling mag-respond siya doon at magpakita pa rin talaga siya ng tunay niyang pagkatao, kumbaga dapat kung ano yung aksyon niya, yun din yung sinasalita niya. Yes. Tapos kung hindi magtugma yun, ibig sabihin, peke siyang kaibigan. Tama. So, ganun lang naman yun Kasi po, almost 10 years na po kami magkaibigan. Iyon po yung inisip ko po sa Tapos biglang gano'n na lang. Dahil sa isang guy na masisira. Years of being together doesn't guarantee a forever. Tama. Diba? Hindi basehan ang tagal ng inyong pagkakaibigan para masabi mo na malalim yung relasyon o pinagsamahan ninyo at kung talagang siya ay totoo sa iyo. Wala yun. Yung iba nga, kahit 20 years na magkaibigan dahil sa pera, nasira tiwala, boom. Wala na. Friendship over. Totoo yun. At hindi rin naman natin ikamamatay kung mawalan tayo ng isang kaibigan sa buhay. Lalong-lalo na kung itong kaibigan na ito, hindi naman talaga tunay na kaibigan. At sabi nga nila, kapag tumatanda ka, nababawasan yung kaibigan mo kasi mas nakikilala mo talaga yung tunay mong mga kaibigan. Nasasala mo nagmamature ka. Tama. Tapos kung hindi niya trip yung trip mo, hindi niya kayang ipakita yung loyalty na kaya mo ring ipakita sa kanya, edi wag na. Let go. Kasi normally, sa panahon ngayon, Kid, kung sino yung same of your values. Yes. Kumbaga kung ano yung mga values na pinaniniwalaan mo. Sabi nga nila, di ba, you are 5 of your friends. Basta yun na yun. Tagalog na lang po. Oo, basta parang ikaw ang 5 kaibigang sinasamahan mo. Kung sino yung kaibigan mo, yun ka. Sino yung mga kaibigang madalas mong samahan, yun ka. Tell me who your friends are. And I tell you who you are. Yes. Yun. Tell me why ain't Nothing like an heart. Ano ba mga friendship? Ayun. Anong decision mo na ngayon? Kakausapin ko na lang po siya kasi ang pangit naman po na magtatampo po ako tapos hindi niya po pala alam na nagtatampo po ako. Sayang po yung yung tampo. Kundi po niya malalaman. So parang sabi na tatampo ako, tapos friendship over na kayo, ganun ba yung gagawin mo? Oo po, baka yun po mangyari na gano'n. Parang sinabi po yata na pag nagtampo ka po dahil sarili mo sa susuyuin mo. Huwag mo na suyuin naman yung sarili mo pag nagtampo ka, diba? At huwag mo na i-expect na susuyuin ka nitong kaibigan mo. Lower your expectations. Kasi ganito na yung ginawa ng kaibigan mo sa'yo. So, huwag ka nang masyadong mag-expect na hihingi siya ng tawad, tapos gagawa siya ng paraan. Paano po kung wala po siyang idea? Baka po sabihin parang kang tanga. Tanungin mo siya. Yung totoo. Paano ako naging tanga? Ikaw ang tanga. Alam mo na nga kung ano yung nararamdaman ko dito sa lalaki. Di ba kahit sinabi mo na sinabi mo sa kanya? So alam niya. Di, ang linaw-linaw. Alam niya. Baka po sabihin niya sa akin, madami ka naman Madami ka naman? Madami ka naman ikang lalaki. Okay lang yun. Marami nga ba? May mga asawa na po.
Pahingi naman. Charot. Girl, pahingi ako, Kate. Alam mo naman ako. Finding Nemo ako ngayon. Ay, maraming laman ng Bulgaria ko. Escabalur kay SpongeBob. Mga losyang yung Malaferry. Ay, nako. Okay, kung ano na lang yung mensahe mo sa kaibigan mo na nakikinig ngayon kung sakaling nandyan siya. Nakita sila sa Makati. Sana, wag ka maging selfish at sana yung nararamdaman ko is maging valid. Alam mong hindi akong seryosong tao, alam mong lahat ginagawa kong biro, pero masakit pala pag yung sarili mo na yung niloloko mo. Na gano'n, 10 years tayo magkaibigan, alam mo lahat kinikwento ko sa'yo. Pinapahalagahan ko yung pagkakaibigan natin at sana ganun ka rin. And rest in peace. Ano? Pa. Ano yung huling sinabi mo? Peace po. Peace. Peace be with you. Ayan, peace be with you ha, Kate. Sana mahanap mo yung kapayapaan na gusto ma-achieve ng puso mo. Thank you pa. Ayan. Maraming salamat sa pagtawag mo sa programang ito. May gusto ka pa bang sabihin? Ala na pa. Thank you pa. Ayun. Thank you so much, Cade. Cade sa gabi, Brian sa umaga. May nagsabi dito, Hinag, peace. Hinag, peace? Grabe naman yun. Magkaka-peace ka. Hinag, peace. Ang witty nyo dyan. Wordplay. Kaya nga wordplay, no? Pero, minsan, alam na talaga natin yung sagot dun sa tanong natin. Yes. In denial lang tayo. Tama. In denial lang tayo na, baka hindi niya lang na-gets yung Pero ikaw, talagang, minsan mas okay na talagang sukang-suka para makaalis ka dun sa kahit anong klaseng relasyon na yan. May it be romantic relationship or friendship. Para wala kang regrets at wala kang what if sa buhay. Minsan mas okay yung gano'n, yung pinukpok mo yung sarili mo, yung talagang sinaktan mo ng sinaktan, yung talagang binigay mo lahat tapos tsaka kaalis kasi alam mo that respect is no longer served in the table. And that you know your worth. At alam mo lang kung sino ang mga taong pauupuin mo sa iyong dining area. And I thank you. Titan Jello kasi gusto niya talaga yung loyal ka. Wag na. Hindi, sa akin, dude, kapag ako, kinat ko na yung tao, di ko nakakausapin. Wala kang maririnig sa akin ni Honey Ho. Dude, never ka nagkaroon ng parang relapse, ganun? Hindi na, wala na. Kahit pa gano'n siya kabait sa'yo bigla? Wala na, dude. Kasi ako naniniwala ako doon na hindi mo magagawa yan kung hindi mo talaga intention. Ay, intention. Intention mo yun. Totoo yun. Alam mo naman may utak tayo, may puso din tayo. So, ibig sabihin yan, alam mo kung ano mararamdaman ng taong ginawan mo ng ganun. 'Di ba? So, ako kasi ganun ako lagi. Kapag bago ko gawin sa isang tao ito, iniisip ko muna paano kung gawin sa akin 'yun. Mm-hmm. Anong mararamdaman ko? Mm-hmm. Tama ba? Masasayan ba ako? Hindi. Mm-hmm. So, para sa akin, hindi ko na para pakausapin, paliwanag, ba't mo ginawa sa akin 'yun? Ba't mo ko binaypass? Ba't mo ko sinaktan? Ba't mo ko siniraan? Hindi na. Hindi na para makipagtalo. Ayoko kasi nag-uubos ng energy talaga, dude. In fairness naman ako sa'yo, yung dude. taong gano'n na parang, sige, kayo na tama, ako na mali, pero alam naman ng Diyos yun Mm-mm. Ganun ako. Sa korte pa naman, ang hirap patunayan ng mga intention, no? Oo. Mahirap. Diba? Mahirap.
Pero basta, alam mo lang sa sarili mo na hindi ka nagkulang. At Oo. naging mabuti kang kaibigan. Naging mabuti Oo. kang tao. Panalo ka dun. Yes. Yun lang naman yun. And makikita mo yung mga tunay at hindi tunay na kaibigan kapag sa mga ganyang sitwasyon ng buhay mo. Hindi man sa kaibigan, hindi man sa pag-ibig, diba? Kundi sa mga personal na bagay. Diba? Maraming pwedeng maging pangyayari para makilala mo yung isang tao na totoo sa'yo. Totoo. So, ganun siya. At minsan sa pinaka-vulnerable na state natin, doon natin sila nakikilala. Kaya ako, onti kaibigan ko. Talaga ba? Sobrang onti. Ay, dude, thank you kasi kaibigan mo. Pautang Totoo naman. Sige. Pautang naman. Totoo yun, dude. Dude, thank you, Piling-pili ako sa mga tao na sinasabihan ko ng buhay ko. Totoo yun, kilala ko, piling-pili, dude. Talaga. Piling-pili. Thanks, dude. Na-appreciate ko. Totoo yun. Piling-pili. Kahit yung mga matatagal ko ng katrabaho sa industriya talaga na boss ko pa, hindi ko talaga sasabihan. Kumbaga ako, professional. Yung personal. Iba talaga si Titan Jello, no? Gano'n. Oh. Yun lang sa akin. So, kung nakapasok ka dun sa mundo ko, ibig sabihin yung tiwala ko sa 101%. Gano'n. Grabe, dude. Thank you talaga. Alam nyo ba, si Titan Jello, 101% na ang tiwala sa akin. Kaya, dude, magtiwala ka sa akin. Magbabayad din ako sa'yo. Totoo yun, dude. Kasi, di ba, hindi madali magbaba ng baraha. Ayaw lang. 'Di ba? Kung lahat naman ng alas mo ay binaba mo na, mahirap yan. Hindi yan biro Kaya dapat i-value nyo rin yung mga tunay at tapat yung kaibigan. Totoo. Diba? Tsaka, walang masama sa pagiging mabuti at loyal. Yes. Lalong-lalo na sa mga nandyan, 'di ba, for the longest time in our lives. Tama. So, i-value naman natin talaga yun. Ayun. So, yun lang, kabisyo. Sana may natutunan at nakuha kayong aral sa top secret episode natin ngayong araw na ito. At kami po'y magpapaalam na bukas. Mamaya na pala, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasi overtime na naman tayo. Wala naman tayong araw na hindi tayo nag-overtime. Ganun kasipag ang inyong mga lingkod. So, magkakasama tayo alas 9 hanggang hating gabi kasama mo ang titindig sa ng Pagod na to. Pagod na. Dudo na bang tulog Pagod na to. Kakabantay ng bata, mamay magbabantay na naman ako. Ay, titindig sa mga ipinaglalaban ninyo sa inyong buhay, DJ Titan Jello. At kasama nyo rin po ang nag-iisang Basta Princess, DJ Rakitera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo. Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by I Belong to the Zoo. Sana. Sa oras natin ngayon na 12:16 a.m. Magandang umaga sa inyo mga kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!